Sachna Laparan versus X, 50 million pesos na utang? Ngayon dad, medyo may isang controversial post at naging viral ang isang celebrity na si Sachna Laparan kasi ang sinasabi niya, nag-break na siya ng kanyang long-term boyfriend. Pero pinost rin niya na ang boyfriend na yun may utang sa kanya na 50 million pesos. Pero ang sinasabi niya, in terms of goodwill, para maka-restart daw ng buhay ang kanyang boyfriend, pinapatawad na daw niya ang buong 50 million pesos na utang. Ngunit, maraming mga netizens nag-point out na ang kanyang boyfriend parang isang mastermind sa isang parang scam. Kasi marami daw siya mga kinukuha mga investor funds at supposedly nawalan na siya ng 150 million pesos sa mga supposedly crypto investments. So maraming nag-accuse rin na yung kanyang girlfriend na si Sachna ay parang involved rin daw siya sa mga scamming na to ng kanyang ex-boyfriend. Pero syempre kinarify naman ni Sachna na wala naman siyang kinita. In fact, talo rin siya kasi binigyan niya ng 50 million pesos ang kanyang ex. Dad, do you think na in this type of relationship na parang ang swerte naman ng ex na to na nakakuha siya ng isang magandang girlfriend na binigay pa siya ng 50 million pesos at yung guy na to parang sigurong sobrang swabe niya kasi marami pa lang siyang supposedly naloloko ng mga tao na binibigay rin siya ng pera. What do you think of this, Dad? Well, mahirap naman kasing manghusga tayo ng kapwa, no? Kasi hindi naman natin alam kung talagang niloloko nga niya o ini-scam niya nga o baka naman talagang nalugi lang. Kasi alam niyo naman, pag pumasok kayo sa negosyo o investment, talagang yung chances na malugi kayo mas mataas. No? Yun ang hindi alam ng mga ating kababayan. Bagamat marami nagpro-promote na dapat magnegosyo tayo para gumanda yung ating kabuhayan, siguro depende sa abilidad mo kasi hindi mo naman pwedeng ipilit sa tao yung negosyo kung hindi nila talaga abilidad. Diba? Katulad sinasabi natin, marami tayong kababayan na OFW na bumalik dito at nagnegosyo at nakita natin yung mga naipon nila nalustay din, nawala din sa negosyo. Kasi nga sabi nga nila, the easiest way to lose your money is go into business, di ba? Pero also, one of the best way also to become better or wealthier is to do your own business. But again, kinakailangan caveat ng alam din ninyo kung ano yung pinapasok ninyo. Kasi nga, ang chances nga, sinasabi nga natin, kahit na sa US, no, ang statistics, kahit na dito, out of 100 businesses, normally after 5 years, sa US, 10 na lang ang nakatayo o less than 15, no? Minsan 10 na nga lang. Sa Pilipinas, mas mababa pa yung percentage, no? Sinasabi nila, ang chances of survival rate after 5 years ng 100 na business na tayo ngayon is normally sa less than 10% or let's say 5-7% na lang, no? So, ibig sabihin, marami talagang nalulugi at marami talagang nababangkrap na negosyante kasi nga napakasalimuot ng pagnenegosyo. Marami kasing factors na hindi mo kontrolado, no? Hindi mo kontrolado yung presyo, kliyente, etc., no? So, pati yung makakalaban mo, kompetensya mo, yung merkado. So, napakahirap talaga magnegosyo. Kaya, mahirap natin sabihin na parang na-scam itong cryptocurrency kasi maaari bumagsak talaga yung presyo ng cryptocurrency, namali yung timing niya, no? Kasi kahit na magaling ka, minsan namamali ka rin ang timing. So, yun ang mga issues kasi rito. But anyway, maaari din naman on the other side of the coin, assuming na talagang ganito yung intention niya, meron akong kwento riyan, no? Meron kasing isang mama at saka yung kanyang girlfriend, no? Nilooban yung bahay nila, no? Ang nilooban isang bahay na nandun yung lalaki at saka may girlfriend siya, no? So, tinali sila pareho, no? Nung magnanakaw. So, nung tinali sila ng pareho na magnanakaw, back-to-back sila, naka-back-to-back sila nakatali. Nagmamakaawa yung lalaki sa magnanakaw, no? Sabi niya, pakawalan mo na yung girlfriend ko, sabi niya. Kasi kahit na ako na lang maiwan dito, kunin mo na lahat yung makukuha mo, limasin mo na lahat. Yung pwede mo makuha, basta pakawalan mo lang tong girlfriend ko. So, ayaw talaga nung magnanakaw, sabi, hindi, pag pinakawalan ko yan, sabi niya, baka tatakbo yan, sabi niya, magsusumbong sa pulis yan, mahuhuli ako. Sabi niya, hindi, ganito, pag nalimas mo na lahat, pakawalan mo siya, at pagka nagsumbong siya sa pulis, balikan mo ako, patayin mo ako, sabi niya. Sabi niya, no? Balikan mo ako. Sabi nung magnanakaw sa kanya, sandali, bakit napakalaki naman ang pagmamahal mo? Ang swerte naman ng girlfriend mo, sabi niya. At minamadali mong siya yung pakawalan ko. Ano bang klaseng pagmamahal yan? Nakakabigla naman, sabi nung magnanakaw. Sabi niya, hindi. Kasi sabi niya, maunawaan mo sana na kinakailangan madaliin mong pakawalan na siya kasi parating na yung misis ko, sabi niya, baka ako malagay sa alanganin, no? So, yun pala, no? So, ibig sabihin, huwad yung pagmamahal, no? So, hindi niya sinabi doon sa babae na may misis pala siya, kaya minamadali na niya pauwiin yung babae. So, yan yung mga issues kasi natin minsan, sa buhay kasi natin, minsan may mga nakakatagpo tayo, nakakasalubungan tayong mga tao, nakala natin, busilak at totoo yung damdamin nila para sa atin, no? Pero yung pala, minsan, huwad lamang yun, no? So, yung sinasabi natin, kaya dapat isang leksyon dito na matuto tayo sa buhay, di ba? Sa ating mga pakikisalamuha at pakikitungo sa kapwa na dapat hindi lang natin sinusuri
pagkatao, tinitingnan natin yung kanilang pakikitungo sa atin. Sila ba'y handang magsakripisyo para sa atin o sila ba'y nandyan lamang para tayo mapagsamantalahan o magkaroon ng pabor para sa atin. So these are lessons to be learned from all these kinds of relationship. Ngayon naman, ang isang nakikita ko tong sa mga celebrity world natin, no, parati sila nag-a-announce that they have these big amounts of money na sa sobrang laking pera na to, yung pangkaraniwang mga tao, hindi nila may isip lubusan na kaya lang kitain ito sa lifetime nila, lalo yung mga minimum wagers or even above minimum wage para kumita ka ng 50 million, 20 million, 30 million, kahit buong buhay mo, syempre may mga gastos ka pa, hindi mo kikitain yun sa normal na trabaho. Pero itong mga celebrities na to, kung makapag-expose sila, parang wala lang, hindi nila naintindihan yung mga risks na sinasabi nila. Or siguro, kung isa pang sinasabi dito, yung mga kinikita nila, hindi naman nila na-allocate kung saan yung tamang direction. Kumbaga, dahil easy come, talagang madali nilang itaya ito kung saan-saan mga direksyon sa mga kung sino-sino mga taong nakakabighani sa puso nila. Ngayon, ang sinasabi ko kasi dito, nangyayari ba ito dahil yung mga education ng karamihan ng mga celebrities, syempre, parang ang sinasabi nila, hindi sila nakakapagtapos dahil masyado silang napamadali na kumita ng pera. So, kanila, basta kumita ka lang ng pera, solve ka na, hindi mo na kailangan ng edukasyon. Yung nga lang, syempre, pag wala kang edukasyon na pundasyon, may kinita ka, paano mo naman ipalalast or ipag-grow yung kinita mo or hanggang doon na lang yun. Tapos, ikaw, as a person, kulang ka sa edukasyon. So, gayon that, ano nakikita mo dito? Ano mas importante? Kumita ng pera o dapat makapag-aral muna? Parehong importante kasi yan, no? Kasi nga depende rin sa opportunity ng tao. Kasi bawat tao, iba-iba yung kapalaran o iba-iba yung tadhana na kanilang tinatahak, no? Kasi nga, minsan kung ikaw na yung napili, nagustuhan ng tao during that time na nag-aaral ka pa para maging sikat na artista, pag hindi mo rin sinunggab yun, baka naman mawala na yung opportunity sa'yo na sumikat ka, no? So, napakahirap din kasi magustuhan ng tao at magkumita. So, sabihin na natin, siguro sa 100,000 gusto mag-artista o 1,000,000 gusto mag-artista, ilan lang siguro yung talaga nagtatagumpay niya. Sabihin natin 100 o wala pang 200, no, nagtatagumpay talaga. So, milyunan yung gusto maging artista. Lalo sa bayan natin, maraming Pilipino na gusto maging artista, maging sikat na singer, etc. Pero ilan lang talaga nagtatagumpay. So, this is like a lightning in the bottle na sinasabi natin. Kung sa'yo itinuro ng tadhana o ng pagkakataon yung itong kapalaran na to, at kailangan mong sunggapin, siyempre susunggapin nila. Pero sa akin naman, kung ito'y susunggapin niyo, huwag niyo rin pabayaan yung pag-aaral niyo kasi napakahalaga ng pag-aaral because ito yung magiging pundasyon ninyo. Kasi yung kasikatan, minsan niya may panandalian lang yan. Kahit naman sabihin natin tumagal, kahit na tumagal yan, pero ang problema kung kulang ka sa pag-aaral, hindi mo rin alam kung paano mo i-manage yung iyong career o yung iyong kinikita o yung iyong kayamanan. So, napaka-importante na it has to be there also. Kahit na sabi mo sikat ka, kinakailangan nag-aaral ka. Pero sa Amerika, meron ganyan. May mga sikat na basketball player sa NBA na nung bata pa lamang sila, bagamat na sa NBA na sila, hindi sila tumigil sa pag-aaral. No? Yung iba nga dyan, nagnegosyante pa after being a basketball player na sikat. No? So, sa NBA pa yan. So, nakikita natin na iba na appreciate nila yun. Pero karamihan kasi, pag kumita na ng malaking pera, ayaw na nila mag-aral, no? At doon nagkakaroon ng problema kasi pag naubos na yung pera, kasi hindi naman palaging successful ka eh. Kasi minsan napagsasawaan ka rin at may mga mas bagong artista na mas magugustuhan ng publiko. So, pag dumating yung pagkakataon na yun, kinakailangan yung mga naipon mo sapat na para na sa ganun kumita yon at na-invest mo ng maayos na kumita yon. No? So, yun ang sinasabi natin na kinakailangan meron ding education, especially mentoring also. Kasi nga, pag hindi ka nakaranas ng, kumbaga, kung ano yung mga tagumpay at kabiguan, kadalasan magiging waldas ka sa pera kasi akala mo palagi may papasok. Pero hindi mo nakakalimutan na yung biyayang yan, minsan dumating yan. O meron niyang period, no, na ito lang, parang basketball, may mga time na swerte ka sa binabato mong bola, panalo kayo na panalo, pero hindi palaging nananalo kayo sa basketball. Kaya nga, kahit na mga champion teams, kahit anong panahon namin, no, yung Chicago Bulls na sikat, marami rin silang talo, no? Kaya lang mas marami lang silang panalo. So, ibig sabihin, kahit na magagaling na, marami pa ring talo, lalo na kung isang pagkakataon lamang yan, sumikat ka, hindi rin magtatagal yan. No? So, ang hirap patagalin yan. So, kinakailangan, yung naipon mo dapat, na ma-invest mo, magamit mo sa tama para sa ganun. Pagkadating ng panahon na hindi ka na kumikita, meron ng tutos-tus sa'yo sa mga pinaglaanan mo, pinagpondohan mo ng iyong mga naipon.
Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Party List, pinaglalaban namin na magkaroon ng mataas na edukasyon ng ating mga kababayan para mas umasenso pa sila at umangat ang kanilang buhay dahil sa edukasyon, yun ang tunay na pag-angat ng bawat tao, bawat halaga ng tao umaangat pag sila ay edukado. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, kung gusto natin na gumanda ang kinabukasan ng bawat Pilipino, kailangan natin itaas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino. Kaya yun ang layunin ng Ilocano Defenders Party List para gumanda ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Say, ang inyong kuya ng bayan. Kaya po kami naglalahad ng mga karanasan ng iba't ibang tao, iba't ibang personalidad, para sa ganun magkaroon tayo ng mga matututunan leksyon na hari nawa magamit natin at maging mapakinabangan natin sa patutunguhan natin at mga desisyon natin sa ating pamumuhay at ating kinabukasan. Ako po si Michael Say, ang inyong dad ng bayan.